mga lalab, good afternoon. For today's video mga lalab, magbumukbang pala kayo mga lalab oh. Meron ako dyan nabalatan mga lalab. Ito mga lalab, ano to yung mga lalab na may sili, ayan. Kapared ko mga lalab, di ba? Ganda. Ayan. Then yung aking anak na si Aliyah mga lalab, bagay ka anak. Hi. Shout out. So ngayon mga lalab, inaano ko lang tong sili mga lalab kasi dito natin isasawsaw yung mangga. Meron akong binata na ito mga lalab, ayan, kakainin na namin ito mga lalab oh. So isasawsaw natin, pero mga lalab si Aliyah di pwede nito kasi maano siya. Ay, Diyos mio, pwede. Kain na po tayo, ayan oh. Unang subo mga lalab. Masarap siya mga lalab na isawsaw sa toyo na may asin mga lalab oh. Tapos lagyan ng sili. Ha. Kaya yung mga lalab, binigyan ko, pero mga lalab ayaw niya. Kapag ko mga lalab oh. Mga lalab, mag-comment kayo dyan mga lalab kung anong gusto nyong paggawa sa amin mga lalab. Din after mga lalab gagawin namin yan mga lalab. Kung gusto nyong sumayaw kasama yung kapatid ko mga lalab. Kasi alam nyo mga lalab, matagal ko nang sinasabi sa kapatid ko, nasasayaw kami mga lalab pero ayaw niya. Pero ito first time mga lalab na sumali siya dito mga lalab sa aking mukbang mga lalab. Kasi sinabi ko sa kanya na ano, samahan niya akong magmukbang ng mangga mga lalab. Ayan siya. Pero mga lalab, sa palagay niyo mga lalab, sinong maganda sa aming dalawa? Ako ba o siya? Di ba mga lalab, mas maganda ako? Oh. So ayan mga lalab, oh. Kain tayo mga lalab, oh. Mandang, oh. Mga lalab, isaw sa inyo lang mga lalab sa tuyo mga lalab, oh. Napakasarap. Sobrang lakas ng hangin dito mga lalab na maalikabok. Maglaway kayo dyan. Sa inyo ba mga lalab, may bunga na ba yung mangga nyo? Kasi dito kasi sa amin, may mga mangga kami dito mga lalab, kaso lang, wala pang bunga, puro palang bulaklak. Kasi nung mga nakaraang araw mga lalab, umulan. Tapos yung unang, ano niya, unang bulaklak niya mga lalab, na ano siya, naglaglagan dahil sa ulan. Kaya doon mga lalab, sa pinagbilan namin nito mga lalab, may mga bunga na siya mga lalab. Siguro nung, yun yung pinakaunang bunga mga lalab, pero hindi siya naabutan ng ulan. Kaya mga lalab ng aking vlog kanina, ano siya mga lalab, umakyat siya doon tapos kumuha siya mga lalab kahit napakataas. Para siyang si Spider-Man mga lalab umakyat. Nagpapasalamat pala ako mga lalab sa aking mga followers, viewers, and friends sa inyong support mga lalab. Dahil mga lalab, na-reach natin mga lalab yung 1.2 million views mga lalab. Yung ating pinakahangad mga lalab ay binigay na. Siyempre mga lalab, huwag natin kalimutan magpasalamat sa Panginoon. Kasi hindi dahil sa bless niya mga lalab, hindi ito mangyayaring mga bagay na ito mga lalab. Yung kapatid ko mga lalab, di siya nagsasalita, sige lang siya kain. Siya ngiti-ngiti mga lalab ah. Hindi siya malalab maasim. Ito mga lalab, hindi ko na pala siya na, nahiwa mga lalab, kakagatin ko na lang to. Hap. Lagyan yung asili. Sarap. Yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Bye-bye.